Mga kainday, ngayong araw ay nagpaksiw ako ng mataan. Mataan yan mga kainday, malaki mata. Nilagyan ko ng okra, humingi ako sa nanay ko. Sabi ko gusto ko ng okra, ayan. Hinati ko yung medyo malaki. Ayan mga kainday. Tuyong-tuyo siya, ganyan yung gusto ko sa paksiw mga kainday. Ayan, kakain na nga tayo. Kain na tayo mga kainday. Ayan. Ayan yung aking kanin. Meron na naman siyang tutong. Mahilig ako sa tutong mga kainday. Ganon din ba kayo? Sarap kasi niyan. Ayan. Kain na tayo. Sarap nito magkamay. Tapos may panghimagas ako ditong cookies. 2 klase mga kainday. Ayan, umiiwas ako sa matatamis pero bigay ng bigay ang nanay ko ng mga sweet. Ganyan. Ayan, kain na tayo mga kainday.